sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadaling ko hanggang mamatay. Uy, Dong! Likes ako ha! Nganong mulag man ka nga? Gabi naman. Hapon na kayo. Ang tawa oh. Hapon na kayo. Yang mulag bagid ka. Manupugan mo ko rin magmulago. Tagsa man tagtiin. Naman pugkitiin. Buti kag mulago. Kabalong hapon na, mulag bagyapon ka. Sige, nakaglag-lagan kay ka. Ayaw ko pakita ang mulag ka. Bantay lang ka na kung mulag ka. Ayaw ko pakita nga kanay mong lapalapay. Imong itunog ba ng yuta. Sabot ka? Kung mo na yung gusto, o dili ko patumbo ni Mugyuta, ako rin bahala na. Laag ko. Aw, kung mo na mong gusto. Lah, ikaw, dako naman ka. Bahala ka, gasa ka. A few moments later. Gato, dagoy ni siya og sale ray mo tunob sa yuta. Tanaw na to ni be. No, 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 no.